2, 3, come on. Good afternoon guys. Ngayon is naisipan kong magluto ng popcorn. So naisipan kong i-vlog ko na lang. Isa na lang itong natira kasi sa isang box is 3 yung laman. So 3 pack. So isa na lang. So ngayon naisipan kong i-vlog, ipakita sa inyo yung aking popcorn na lutoon sa oven. So kunin ko guys. Ayan po yung ating popcorn. Mabili po ito sa Carrefour. So, ano kasi ito eh, may ibang klase, may matamis. Ito ay maalat. Yung cheese, yung ano niya, pang-timpla. At saka may, ano din, yung alat-alat na tamis-tamis. Ganyan. Ayan o, microwave na. Microwave ito. Pwede maluto sa microwave eh. Ito yung ating blast o butter. Yan yun. Jolly time blast o butter. Yan, blast o butter. Nakunin natin ito guys sa microwave. Nagutom din kasi ako kasi kunti lang yung kinain ko ng lunch. So, go na! Ito sa pagkikit para hindi magutasan ng masko para hindi ito mabutas. Ganyan lang lutuin natin to ng 2 minuto lamang. Hindi pwedeng masobra kahit 2 seconds kasi mainitan. Pindutin natin ng 2. 1, 2. Begin. Ayan. Nag-ano na, pumutok na ba? Ayan, dami lang pumutok. 20 seconds. Wala na. Ayan, tapos na. Ang init. Sa pag-open nito, hindi ilapit sa mukha niyo kasi ang sobrang init. Sobrang init. Yung singaw niya sobrang init talaga kasi uwin yan sa loob. Diyan si popcorn.
Ikaw, Miss Juan. Kumayan siya na. Isang. Kain tayo na. Popcorn. Masarap ito kainin pag ano pa. Init-init pa. Mainit pa. Maano pa? Ayan. May ba maganda siya? Lahat tutok eh. Lahat pumutok. Sit down and go what she wants. Gusto ko to, paborito ko.